kasama ang kanilang pamilya. Romel and Krishna Santos, Cristina Manuel, Harlene Bautista, Chrising Mangulabnan, Marie Aquino, Tony and Marlene Mapue, Glenn, Joseph, and Gia Lazaro. Pasasalamat sa kaarawan ni Joyce De Camora. Special intention ni Cap Alvin Carpio, Mayor Rene Maglangke and Team Malugod, Lucky and Erica David Cruz, Inigo and Ira Sagum, Prime Group, June and Jen Tetangco, Karen Miranda Chan, Dada and Tom Beltran, Daisy Diaz, Marites de la Cruz, Kabigting Sisters, Rodolfo and Lilia Pineda, Dennis and Yoli Pineda, Rick Yabot. At para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Anakleta, Amado, Geoffrey Oliver Nottingham, Belinda, Conchita, Lydia, Arturo, Mark Anthony, Jasmine, at Marciano Sr. Salamat po.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Diyos ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po. At Merry Christmas po sa Merry ating lahat. Christmas po. Palakpakan po natin ang Panginoong isinilang sa atin. Pagpuman ninyo po ang pagkaantala ng bisa natin, namasko pa po ang pare. Mga kapatid, sa pagsalubong natin sa Pasko, sa pagdiriwang sa kapanganakan ng ating Panginoon, naway magibabaw ang malinis na puso at kalooban. Kaya ating pagsisihan ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christi eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Ama naming makapangyarihan, sa iyong kagandaang loob kami iyong nilikha at sa iyong pagtangkilik kami iyong pinadakila sa pagkakatawang tao ng iyong anak. Kami iyong itinuring na hindi iba sa iyo. Makapamuhay nawa kami bilang mga kapatid niya na totoong may pagkakapuri mo sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Magmula sa bundok o kay gandang masdan ng sugong dumarating upang ipahayag ang magandang balita ng kapayapaan. Ipahayag niya ang tagumpay at sasabihin, Siyon, ang Diyos mo ay hari. Narito, sisigaw ang nagbabantay. Dahilan sa galak, sama-sama silang aawit. Makikita nila ang Panginoon sa Siyon ay babalik. Magsiawit kayo, mga guhong muog nitong Jerusalem, pagkat ang hinirang ng Diyos na Panginoon ay kanyang inaliw. Tinubos na niya itong Jerusalem sa lahat ng bansa. Ang kamay ng poon na tanda ng lakas ay makikita ng mga nilalang, at ang pagliligtas nitong ating Diyos, tiyak na mahahayag. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kahit sa ay namamalas tagumpay ng nagliligtas, Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya'y kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo, yaong hangad na tagumpay. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Ang tagumpay niya'y ito siya na rin ang naghayag, sa harap ng mga bansay na hayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Sa saliw ng mga lira, iparinig yaong tugtog, at ang poon ay purihin ng tugtuging makaalindog. Tugtugin din ang trompeta, nakasaliw ang tambuli. Magkaingay sa harap ng poon na ating hari. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Noong una, nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan, sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit ngayon, siya'y nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sansinukob at siya ang itinalaga niyang magmay-ari sa lahat ng bagay. Ang anak ang maningning na sinag ng Diyos, sapagkat kung ano ang Diyos ay ganon din ang anak. Siya ang nag-iingat sa sansinukob sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita. Pagkatapos niyang linisin tayo sa ating mga kasalanan, siya'y lumuklok sa kanan ng Diyos, ang makapangyarihan sa lahat. At kung paanong higit na di hamak ang pangalang ibinigay ng Diyos sa anak, gayon din, siya higit na di hamak sa mga anghel. Sapagkat hindi kailanman sinabi ng Diyos sa sino mang anghel, ikaw ang aking anak, ako ang iyong ama.
ni hindi rin niya sinabi sa kanino man sa mga anghel, ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging anak ko. At nung suguin na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan ay sinabi niya, dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Ang siyang daan, ang buhay at ang katotohanan. Hallelujah! Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa mabuting balita ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Sa pasimula pa'y naroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula pa. Sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Mula sa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ng ilaw at hindi ito kailanman nagapi ng kadiliman. Ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa lahat ng tao ay dumarating sa sanlibutan. Nasa sanlibutan ang salita. Nilikha ang sanlibutan sa pamamagitan niya, ngunit hindi siya nakilala ng sanlibutan. Naparito siya sa kanyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng kanyang mga kababayan. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sila nga'y naging anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan, ni sa pita ng laman o sa kagagawan ng tao. Ang pagiging anak nila ay buhat ng Diyos. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaang ito bilang bugtong na anak. Mga ginigiliw na kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat. Muli po, Merry Christmas po sa inyong lahat. Merry Christmas po. Pakibati po ang bawat isa. Merry Christmas po sa inyong lahat. Uulitin ko lang po ang pagbati namin kagabi. Ang humilya pong ito ay para sa mga hindi po nakasimba kahapon. Uulitin ko po ang pagbati namin. Pakisabi po sa mga katabi, Pasko na. Pakisabi po sa katabi, Pasko na. Bakit pangit ka pa? O sige, palitan po natin kung ayaw niyo po yun. Ulitin po natin ha. Pasko na, magbago ka na. Yeah. Ngayon pong Pasko, tayo po ay masaya, hindi po ba? Dahil nga ang pagkain, dating ordinaryo, ngayong Pasko, kaninang Noche Buena ay napaka-espesyal. Kung di man espesyal, basta't masarap, basta't bago. Marami sa atin ngayon, na kumpleto ang pamilya. At marami sa atin ngayon, galing pa po sa ibang bayan, umuwi dito sa kanilang mga bahay.
Kung yung mga malayo man po, sigurado tumawag yan o nag-text, mag-greet man lang ng Merry Christmas, mag-video call man lang sa kanilang mga pamilya. Ginawa nila ngayong Pasko. Dahil ngayon ay Pasko at tayo masaya. Yung iba may bagong damit, yung iba naka-long sleeves, yung iba naka-polo pa dito, kahit maalinsangan, pinipilit dahil ngayon ay masaya, ngayon ay Pasko. Yung iba nga, feeling maganda, feeling gwapo sa likod ng face mask nila. Yung mga Becky, girling ngayong araw na ito. At yung mga kalbo, feeling long hair dahil ngayon ay Pasko. At tayo ay masaya tuwing Pasko. At bakit tayo masaya ngayong Pasko? Ano pong dahilan? Bakit? Isa lang ang dahilan. Dahil ipinanganak ang ating Panginoong Diyos ngayong Pasko. Kung kaya tayo masaya, bawal pong malungkot, bawal ang nakasimangot, bawal ang pangit ngayong Pasko. Relax muna po tayo. Wala muna pong mag-aalala. Wala muna pong toxic. Chill lang po tayo. Walang maniningil ng utang ngayong araw. Dahil ngayon ay Pasko. At ang araw ng Pasko, sa buong mundo, napakasaya. Kahit hindi Kristiyano, damang-damang kabutihan ng langit at ang kabutihan ng Diyos. Kahit yung pong mataba sa inyo, feeling ngayon sexy. Yung mga kalansay, feeling healthy. Pero, bakit nga ba tayo masaya? At ano po bang pakiramdam ng Pasko? Alam niyo po ba paano ang pakiramdam ng Pasko? Hindi ko po alam kung naramdaman niyo na ito. Pag may kaibigan ka na ikaw na nanakit, siya pa ang nagpasorry sa'yo. Kapag meron kang crush, siya pa ang nagpa-picture sa'yo, sa kanya sasabihin sa'yo, crush din kita. Pero ito talagang pakiramdam ng Pasko. Kapag may pinag-utangan ka at saka sasabihin sa'yo, huwag mo nang babayaran, okay lang yon. Yan ang pakiramdam ng Pasko. Yan ang pakiramdam ng Pasko. Masaya. At bakit tayo masaya? Dahil merong nauna. Merong naunang nagmahal sa atin bago pa tayo nagmahal. Merong naunang nanuyo sa atin bago pa tayo nagmahal. Merong naging mabuti sa atin bago pa tayo naging mabuti. Walang iba, kundi ang Diyos na ipinanganak ngayong araw, ang ating Panginoong Hesukristo. Hindi man tayo magbago, hindi man tayo magbayad ng utang, mahal niya tayo. Mahal tayo ng Diyos na to, na dumarating ngayong Pasko. Hindi po ba ganyan ang dahilan bakit narito tayo? Nagpapasalamat tayo sa mga biyayang tinatanggap at nagtitiwala tayong marami pa tayong tatanggaping biyaya galing sa Diyos. Amen? At yan ang dahilan bakit masaya tayo. Yan ang dahilan bakit masaya tayo at wala tayong gagawin ngayong araw kung hindi magsaya. Pero nabanggit ko nga po, hindi natin maitatanggi. Kahit marami tayong masaya ngayon, meron dumating ang Noche Buena kaninang hating gabi, may mga nangungulila, may mga nalulungkot, may mga nalulumbay, may mga naghahanap ng mga mukhang ngayong taon wala na at hindi na maibabalik. Hindi ko po alam kung alam niyo po itong kantang ito, ha? Hindi po ito sikat eh. Hindi po sikat na kanta ito. Hindi ko alam kung alam niyo. Kung alam niyo po, sabay kayo sa akin, ha? Kakanta po natin, ha? Titignan ko po kung alam ninyo. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Kayo nga po. Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Tayong lahat po. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Tama na po, okay na po yun. May mga pinupunasan na ang kanilang
mga luha sa kanilang face mask. Salamat, salamat pa rin. Meron man malungkot sa atin, salamat pa rin. Bakit? Dahil dun sa mga taong naunang ito, yung mga nauna na sa atin, dahil sa kanila, nauna na nating naramdaman ng pagmamahal ng Diyos na nauna sa atin. Na bago pa tayo pala nagmahal, mayroon na nagmamahal sa atin. Mayroon na nagmamahal sa atin. At dahil alam natin na mayroon mga nalulumbay ngayong Pasko, nalulungkot ngayong Pasko, dinatnan ng Pasko na walang pagkain, walang bahay, walang masisilungan, walang matutulugan. Sana tayong mga masaya ngayong Pasko, maipadama natin sa kanila sa sarili nating paraan na ang Diyos dumarating at dumating ngayong Pasko, naghahatid ng tuwa na walang hanggan. At sana'y mahatiran natin sila ng presensya ng Diyos. At ayoko na pong patagalin ito dahil alam ko po ang mga bata ay magmamano pa sa kanilang mga ninong at ninang. Nais ko na lamang pong pabaon itong kwentong ito. Isang simpleng kwento na hindi pang Pasko. Hindi po siya pang Pasko. Merong isang tatay at isang anak na namatay ng kanilang nanay. Nag-Noche Buena ito magtatay. Sila lang dalawa. Masaya naman silang dalawa nag-Noche Buena, ngunit hinahanap pa rin ang kanilang ina. At nang pagkatapos ng Noche Buena, natulog na sila. Ang tatay nakatulog sa sala dahil uminom, at ang anak ay nasa itaas, nakatulog. Pagkatapos ng Noche Buena, sa mismong araw ng Pasko, nasunog po yung kanilang bahay. Natupok ng apoy ang buong bahay. At dahil di na maakyat ang tatay, tumakbo na lamang siya palabas upang tignan kung nasa bintana yung kanyang anak. Kung mapupuntahan pa niya o paano niya sasagipin ang kanyang anak. Ngunit nakita niya, tupok na tupok ang bahay. Ngunit milagro, nandun ang kanyang anak, nandun sa bintana, nakikita ng tatay. Sumisigaw ang bata mula dun sa bintana, Tatay, tatay, tulungan mo ko. Nasaan ka? Nasaan ka? Anak, nandito ako sa baba. Tumalon ka. Tumalon ka. Sabi ng anak, Tay, nasan po kayo? Hindi ko po kayo nakikita. Tulungan niyo po ako. Sabi ng tatay, nandito lang ako sa baba, anak. Tumalon ka, tumalon ka. Tay, hindi ko po kayo makita. Napakapal ng usok. Nasan po kayo? Hindi ko po kayo makita. At tugon ng tatay, Anak, hindi importante na nakikita mo ko. Importante nakikita kita. Tumalon ka, anak. At tumalon ng bata ng buong tiwala kahit hindi niya nakikita ang kanyang tatay. At muli silang nagsama at nagyakap sa araw ng Pasko kahit sunog ang kanilang bahay. Tayo rin di po ba sa nakaraang taon, ang dami nating naranasan na hindi man sunog siguro, ngunit naranasan natin na parang hindi natin nakikita ang Diyos sa ating buhay. Hindi natin nadarama na mahal niya tayo at binibiyayaan niya tayo. Marami tayong pangarap na di natutupad. Marami tayong kagustuhang hindi na pagbibigyan ng Diyos. At nasasabi natin, nasaan siya? Bakit hindi natin siya makita? Ngunit ang diwa ng Pasko ay simple lang. Hindi importante na nakikita natin ang Diyos. Ang importante, nakikita tayo ng Diyos. It doesn't matter that we see Him. What matters is that God sees us. Pero mas higit pa doon ang pagmamahal ng Diyos na nagkatawang tao kay Hesukristo. Dahil hindi niya lang tayo nakikita, siya rin ay kitang-kita natin at siya'y naging kamukha natin. Tayo man na inaanyayahan na lumundag sa pananampalataya upang magtiwala sa Diyos, kaya lang natin gawin ito dahil merong isang unang lumundag at nauna sa ibaba para sa atin. Lumundag siya sa ating pagkatao, mula sa kanyang pagka-Diyos, siya ay naging tao. Bakit? Upang mahawakan natin, makapiling natin, mayakap natin ang Diyos na ito na dating di nakikita, ngayon kitang-kita na natin at hindi na natin maitatanggi. Madalas nga hindi na natin napapansin ang kanyang pagmamahal. Bakit? Dahil laging nandiyan. Laging nauuna sa atin ang pagmamahal niya, kaya't hindi na natin napapansin. At yan ang diwa ng Pasko. Ang Diyos na nagmamahal sa atin, may pagtingin sa atin,
kung kaya't nagpapakababa para sa atin. Hindi po ba't kayo mga nagmamahal, ganyan din ang karanasan ninyo? Nagpapakababa kayo para sa mga minamahal ninyo, walang dahilan kundi pagmamahal lamang. Nagpapakatanga tayo para sa pagmamahal, at ganyan din ang Diyos ngayong Pasko. Nagpapakatanga para sa tao na hindi man kamahal-mahal at makasalanan, ngunit minamahal pa rin niya. At yan ang regalo natin ngayong Pasko. Isang Diyos na naging musmos, walang kamalay-malay, upang mahalin tayo. Isang Diyos na nagsisilbing liwanag sa ating dilim, tunay na kayamanan sa ating kahirapan, kagalingan at kalakasan sa ating kahinaan at mga sakit. Siya ang ating tagapagligtas sa ating kababaan at kadustaan. Siya ang ating Panginoon sa ating kababaan. Ngunit igit sa lahat, nagpapakilala ang Diyos na ito sa atin ngayong araw bilang isang kaibigan. Kaibigang makikiramay sa lahat ng ating pinagdaraanan, masaya man tayo o malungkot. Yan ang regalo ng Pasko. Isang kaibigang nariyan tuwing siya'y ating kailangan. Hinahanap man natin siya o hindi, mahal tayo ng kaibigan nating ito. At walang iba kundi si Jesucristo na ipinanganak ngayong araw na ito upang maging kaibigan nating lahat. At palagay ko yan ang pinakamalaking regalo na tinatanggap natin ngayong Pasko. Isang kaibigan, karamay sa bawat karanasan. Muli po, pakibati po ang bawat isa. Merry Christmas po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Ngayon po, ipahayag natin ang ating isang pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao sa lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinapo sa krus, namatay nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng maikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa banal na araw na ito, isinilang ang aming dakilang manunubos. Kami dumadalangin sa iyo, Ama, upang mapuspos kami ng galak at pagmamahal na nauna na sa amin. Buong pagtitiwala kaming dumadalangin. Panginoon, magpagpalain mo ang iyong bayan. Panginoon, pagpalain mo ang iyong bayan. Para sa iyong sambayanan, maging tagapaghatid nawa ang lahat ng mananampalataya ng liwanag ni Kristo sa daigdig. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo ang iyong bayan. Para sa mga pinuno ng pamayanan, gabayan mo nawa ang kanilang mga pinaglilikurang kawan tungo sa kapayapaan at katarungan. Maging gabay nawa nila ang sanggol na Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo ang iyong bayan. Para sa mga nalulungkot, nagugutom, at may karamdaman, matulungan nawa sila ng mga taong may tunay na malasakit upang maibsan ang kanilang matinding pinagdaraanan. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo ang iyong bayan. Para sa pagwawakas ng pandemyang hatid ng COVID-19, supilin nawa ng liwanag ng pagsilang ni Jesus ang mga nasa gitna ng dilim at pighati
hatid ng salot na COVID-19. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo ang iyong bayan. Para sa lahat ng natitipon ngayon, ang Batang Jesus nawa ang aming maging matibay na sandigan, pag-asa at kalakasan upang patuloy pa naming maharap ang mga galak at pagsubok ng kinabukasan. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating mga puso, ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan ngayong Pasko. Ama namin nagmamahal sa amin, sa pagsilang kay Jesus, niyakap mo ang aming pagkatao at kababaan. Ipagkalob mong kami maging daan ng kagalakan at kapayapaang dulot niya. Hinihiling namin ito sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Glory to the newborn King.
Panalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang paghahain ito ngayong dakilang kapistahan ng Pasko ng pagsilang ng iyong anak, ay iyong kalugdan bilang ganap na pagsamba at lubusang pagkipagkasundo namin sa iyo, namamagitan kasama ng Espiritu Santo, pagpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas iyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming makapangyarihan to yung marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan sa Kristo naming Panginoon. Ang anak mong di na iba sa amin ay siyang pumawi sa dilim. Kaya ngayon ikaw aming nabanagan na anak mong di na iba sa iyo ay siyang isang salita mo. Sa katauhan niya ang iyong sarili aming nakikita. Sa pamagitan niya ang aming iyong pag-ibig ay kahili-halina. Kahit ikaw ay lingid sa aming mata. Kaya kaisa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo, na walang umpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Magsinuot po ang lahat. Panali ko ang bukal ng tanang kabanalan kahit sa pamagitan ng Espiritu kayo pong banalang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at tugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri. Pinag-aati niyo, niniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyo lahat ito at kanin ito nga ang katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan, inawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyo lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang gantipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo. Sa krus mo at pagkabuhay, amin at ubos mong tunay. O Jesus, naming mahal, iligtas mo kami lahat. O Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ang mga ginagawa namin ngayon, pag-alaala sa pagkamatay at muli pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaali namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapit mong simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito ng Tanang Kaparian,
lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya, ang pagpakasala, pagkalooban naman ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Sa masayang paraan ibahagi natin sa bawat isa ang tanda ng kapayapaan at tuwa. Merry Christmas! Kordero ng Diyos, na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos, na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, Magsiluhod po ang lahat.
ito si Kristo, ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na bigay. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Spiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang narito ka sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Munting sanggol, kalong-kalong ng iyong inay. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Batid mo ba kay raming naghihintay sa'yo? Nananabik habang ng pagsilang mo. Mga pastor sa sabsaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dalay ginto, kamanyang at mira. Para sa'yo, Jesus, hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Lulhati sa Diyos sa kaitasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Munting sanggol, kalong-kalong ng iyong inay. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Batid ba kay raming naghihintay sa'yo? Nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo. Mga pastor sa sabsaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dalay ginto, kamanyang at mira. Para sa'yo, Jesus, hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Lulhati sa Diyos sa kaitasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo.
Dalangin tayo. Sitayo po tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mo ang sumilang ngayong tagapagligtas, nagdulot sa amin ng muling pagsilang sa iyong angkan, ay siya rin nawang magkaloob ng muling pagkabuhay, kasama mo at ang Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Assignment po natin. Bukas pala, ang regular schedule po natin, ang mga misa ay kapistahan ng banal na pamilya. Magsimba po kayo bilang isang pamilya. Magsimba po bilang isang pamilya, kapistahan ng banal na pamilya. Ang misa po natin ay alas 6:30 ng umaga, alas 9:30 ng umaga, at alas 5:30 ng hapon. Assignment po natin, 1, sa mga ninong, ngayong maghapong ito, sabi nga ni Reb, Pasko masaya, walang nakasimangot. Walang nakasimangot ngayong araw ng Pasko. Amen? Bawal. Amen? Amen. Pangalawa, ninong at ninang, assignment nyo, huwag kayong magtago sa inyong mga inaanak. Amen? Amen. Pangatlo, mga magulang, huwag nyo nang ibahay-bahay ang inyong mga anak. Bawal. Nasa protocol pa tayo. Ipa-GCash nyo na lang sa mga ninong at ninang. Pang-apat, mga inaanak, huwag kayong mamilit sa inyong mga ninong at ninang. Amen? Panglima, mga inaanak, lalo na yung mga maliliit, bawal lumabas ng bahay ngayong araw na ito. Nasa pandemya pa po tayo. Amen. May mga pulis na umiikot, bahala kayo. At dahil bawal kayong lumabas ng bahay o magbahay-bahay, mamaya po yung mga bata ay tatawagin natin, no? Kahit munting candy o laruan ang nandito, galing po sa mga mabubuting loob nating kaparokya. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, sampu ng inyong pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Humayo kayo sa kapayapaan, ibahagi ang kwento ng dakilang pagmamahal ng Diyos. Salamat sa Diyos. Merry Christmas! Merry Christmas! One to 3 years old po, mga bata po. 1 to 3 years old, pila po tayo.